Ito na waray ang camera, hinahanap mo. Yan si waray. Ayan waray, ganda naman ang ng camera niya waray. Wala siyang shock na sinasabi mo. Kaya lang malikot talaga kasi nasa manibela ako. Ayan guys, ito po yung video footage po ng ating nabiling camera. Maliwanag naman kasi ano na rito medyo madilim na kasi 7 PM na po. Ayan, malapit na po tayo sa gate, tayo ilalabas. Hindi na pwede sa labas yung camera kasi magdadrive na po tayo sa highway. Ayan, hanggang dito na lang po ang video na to guys. Maraming salamat sa inyo dyan. God bless you all and more power sa inyong lahat dyan. Ayan guys, 7:30 in the evening. Yan po ang footage po ng ating bagong cellphone guys. Tulad nga po ng sabi ni Waray, kung wala daw siyang shocking. Ayan, wala naman akong nakikitang shocking niya guys. Yun nga lang, talagang malikot kasi ako nang may awak sa cellphone, ako pang may awak sa manibela, kaya medyo malikot. Kasi gagalaw po yung tumama sa medyo di pantay na daan. Ayan guys.